Putang, hindi taga rito. Sorry. Sa akin naman. Wow! Oh my goodness! Hala. Naku, wow. Bangus? Hmm. Ang taas ng katawan. Paak niya ang ulo para Patay? ano na, patay na. Para dalaw na lang dito. Tudlo na lang. Oh. Wow! 3 points. Lami amat dito eh. Crispy, no? Diba Oh! namin ko anti-chicken, itong Ah, powder. powder. Breaded. So, sarap maki, ano sana, oh. Sarap pala. Join. Join. Gusto na po, jomoyin ni design nilo kana. Yung relo mo. Ako mangingitim. Mangingitim yung kuko mo dyan. Ay, tanggalin mo chinelas mo, Day. Paka, kuya? Oo. Paka. Hindi pwedeng ano. Ayan, oh, talagang very brave. Bisayang Ilocana. Madulas. Oh. Ayan, oh. Gusto niyang mag-adventure. Lubog na. Hindi, tara, sarap ito. Agoy, tura. Ito, ara. Dad. Baka, dumiretso nga. Ano to? Mud spa. So, tanggal ang libag. Pinalitan ng libag. Up. Lubog siya. Oh, so Sige, snack. commission tayo niyan. Sige lang, marami kang pakakainin din eh. Sige, ikaw ang sagot ng kahirapan. Laban. Hala. Pa-forward. 1-0. Perfect. Oh. Isa pa lang yan, 1,000,000 daw tatanggalin. Pag may ibang isda na nakita ka, huwag mong hawakan. Ano yun? Nakabigod na dati, mana? Da kuya, Sakit ah? man lagi may salat niya. May salat na siya, sagay salaan. Oo. Naman ang puan. Kapingin nga ta? Kaputa kakali nga ta? Si gadto makita ko sabay. Ulitin nagtarong, besh. Ba? Kailangan nating magpatanong-tanong dito ng fish pond ah. Karganan ng babasket. Ano ti problema natin kakasta ka no? Kuya, Mga dimakay. kurang feeding. Kado mo si Tito minsan. Oh, Camille, baka gusto mo rin. Gusto ko nga bumawa eh. Oh, sino? Baba na. Ulitin eh. Minsan lang to sa ano. Agoy, guwapo mo. Okay. Sorry. Butasan ako diri ha. Kasi buod. Kaya diri ara na king. Ayan. Kada makipag na ka naman. Kaya mong laktaw yan. Okay, nakakainggit ka kasi yan, oh. Dadamayan ka na ng kapatid mo. Dahan. Oh, ganda tong experience nyo dito sa amin. Lubog na. Karganan sa babasket. Bas. Hop, hindi ko lubog. Pero pag ano sa gitna, ano na ako. Like mayroon na siyang part na nakagawa. Pero malinis na.
Oh, ayaw niya? Ah. Sige ka, be. Once in a blue moon lang to. Ayun, mayroon pa doon. Uy! Sige! Uy! Ay! Naku, ang dami dyan, oh. Parang magpipinsan yan. Harvest na yung mag-ating. Woo! Marami, no? Mister mo ng fish pan, Camille, ha? Oo, sabi mo, bili tayo fish pan. Ako na mag-harvest. Mel. Panoorin mo to, ha? Bisayang Ilocana. Nagbo-vlog yung isa doon. Bisayang Ilocana, tingin. Ayan. Present. Present. May isang sako yata mahuhuli, no? Daghan pa day diha, oh. Wala tayong paglagyan din. Sige, daan ka. Daan. Very good. Daan again. Sino? Ala! Oh my gosh! Sakit! Isa kang sirena nung mga sinaunang araw. Marshal kuan. Sa kumunoy. Yun. Inside the mouth. Look. Putik na, kain na nila. Okay. Ano? Oh, kadikit mo. Oh, walang mahawakan. Kuha. Hawak. Gabi. Bag. Hanapan ko lang na medyo matigas. Wala mang matigas dyan. Okay, relationship goals. Yup! Ay, Diyos mio. Kain pa Likod. more. Kain pa more. We did it! We did it! Now we see you. Sulat kayo, ah! See you to the next round. Next round. Okay. Kinarjak, ano na, kinarjak. Balong, bukas ka na lang dyan, ha? Huwag magalala.
Padala kami ng sulat. Kaya yan. Buti pa sila na itour. Driver tayo, driver. Okay ka lang dyan. Naku. Yan. Wala eh. Para smooth eh. Masyado kang binibig. Ay, hindi ko na Balas na. Tinalo ko si Casey. Nasawaan. Ay, hindi ko nakunan yun. Delikado dito. Maraming nakakadunor. Ang sira sa talaba. Ah, oo. Lumog na yung puwit ko. Lubog na yung pet mo. Hindi, meron ako apakanik. Ay! Oh, may kahoy. Ito daw pa sa akin. Yang klamo pa yan. Yang klam pa lang. Ipasok mo. Pasok kami dyan. Ayan, ayan. May lumlong. Si Kuya Paki. Tumambling. Oh, Dive. nag-dive. Saya doon? Saya. Ay, may kapi oh. Ibig na si Manong oh. Yan, pinakakakit ka sa inyo. Oh, putot ka, putot. Putot. Ayan ang club mo. Sakit ng kagat yan, ano? Nakakasugat yan, no? Salas, yung dulo. Yung kumagat sa isang gaw. Ba't nawala yung sipit? Tanggalin ko ng ngipit. Ay, sa amin ba yan? Gusto niya? Okay, kayo sa'yo. Yung ano, nasa May winner Jose. na king. Wala. Wala. Ay, number 1 pa ako. Nakahabol. Nakahabol sa second round. Tumambling din sa tubig to. Oh, basa. Diyan na kami. Uwian na. Tumambling pa. Uwian na. Nahulog pa. Yan yung kumakain ng ano. Yan, Mga hipon, kinakain yan. ang pangalan niyan si Barracuda. Bakuda ba yan? Nasa Barracuda. Ang ngipin yan. Ngipin sila ng gagani. Barracuda. Mga marites kayo ha. Osyosera. Ay, paano na? Ay, sisira. Ay, sisira ka. Ay, sisira ka. Ay, sisira ka. Allergy mo sa puso. Ay, sisira. That was fun. We survived with only a few scratches. Ayan. Antay! That was really good. Antay! Ganda ng ano nila dito. Hingi ng similya ng San Francisco. Sabi po, ano raw, kunin na raw yung nakapasok. Langsa kayo kamote. Hasang langsa? Langsa. Dili man. Okay. Hi. Ay, may ano, aso. Hindi nga na siya marlit eh. Enjoy, Mel. Yes. Kahit maraming scratches. Scratches. Tapos enjoy si Casey. Kasi tumambling, caught on camera. Si Gil naman,
ano na, a little too late na. Hindi ko naman in-expect na tatumbling din siya last minute. Kaya, ayun. May pahabol na entry kung sino ang pinakamagaling matumba. Ayun. Ibanlaw tayo. Sexy naman yan. Sino naman yung nagbobomba na yan? Dito kami. Sa likod. Sa likod. Si basa. Ayan. We have to ride behind here on the truck bed because we're all wet. But we had so much fun. So, and now we're in for another adventure. Riding behind the truck bed here on the truck bed. Ayan. Kanan or video lang sa. Isang gabi. Diba? Okay. Now? Wala na yung mga pasosyal-sosyal na yun. Ito ang totoo. Adventure. Sama din sa Sagada Trip. Kasi diretso na ba? So, diretso na or may ano pa? Kukunin natin yung mga pagkain doon. Okay. So, dito gihapon tas likod. Dito na rin tayo sasakay. Likod. Oo, kasi pasakay. Let's try to get some katuray. With permission. Come here. Wait, Pat. Left. Tapos. Insan, dumawat sam katudayo. Saan sila? Sila yung mata. Wala, namatay na yung pinsan na kapatid na. Ay, So, paalam ka na lang sa puno. ikaw ng katuray. Manong Berli, dumawat yung katuday mo ha. The whole thing like this. Ano, siya. Like that, like? Ayan. Katuday. Meron ito sa Hawaii. Doon ako nakatikim. They make a salad out of this one. It's so good. Does it have to be close or like kahit nakabuka? Like this one? Pwede pa yan o hindi na? Yan yung kanta na ano, Tita M Manjay Katuday sa bungat. Even the small ones? Hindi sa baba. Doon, sa lalim ha. Nagnanakaw ng katuray. Ito din. Ano? Ha? Ano rin? Ha? Ha? Low blood? Pati tayo. Ito.
Isayang Ilocana, tirador ng Katuray. Ano eh? Okay ba? Pwede. Taas.